Assalamu alaikum. Mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, kasama po sa mga pagkakamaling ginagawa ng mga taong nagsasagawa ng sala, ay yaong nagsasagawa sila ng sala na nakahanda na ang pagkain sa kanilang harapan na sila ay nangangailangan ng pagkain. Sa madaling salita, sila ay gutom. Tayyib. So kasama ito sa mga ipinagbawal ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, la salata bihadrati ta'am. Walang pagsasagawa ng sala pag nandyan na ang pagkain, pag nakahanda na ang pagkain, pag nasa lamisa na ang pagkain. Kung ang tao ay gutom na gutom talaga. Tayyib. At kung hindi naman niya kailangan ng pagkain at hindi siya gutom sa pagkain, pwede siya magsagawa ng sala. Tayyib. At kung sakaling nagsagawa siya ng sala na siya ay nagugutom, makruh, pero katanggap-tanggap pa rin ang kanyang sala. Okay? Tama pa rin ang kanyang sala. Tayyib. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. At hindi rin maaaring magsagawa ng sala ang taong nakakaramdam ng matinding ihi, matinding pagkatae. Okay? Ito rin ay ipinagbawal ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So, bakit niya ipinagbawal ang mga bagay na ito? Dahil una sa lahat, hindi ka makakafocus at hindi ka makapag-concentrate sa iyong sala. Dahil pag sinagawa mo ang sala na ikaw ay gutom na gutom, hindi ka muna kumain doon, walang duda na iisipin mo yung pagkain na iniwan mo sa misa. Tayyib. Kaya nararapat lang na kumain ka muna bago ka magsagawa ng sala. Tayyib. At gayon din, pumunta ka muna sa CR kung ikaw ay nakakaramdam ng matinding ihi, matinding pagkatay, pumunta ka muna sa CR bago ka magsagawa ng sala. Pero kung sakaling magsagawa ka ng sala, tama pa rin ang iyong sala, ito nga lang ay makro. Paalala lang po, kung ikaw, kung sakali na ikaw ay nagsagawa ng sala, o di kaya ikaw ay nasa unahan mo na ang pagkain, tayyib, nakahanda na ang pagkain. Halimbawa, nakahanda na ang pagkain, pero patapos na yung oras ng sala. Mawawala na yung oras ng sala. So ano yung uunahin mo? Mas uunahin mo yung pagsasagawa ng sala kaysa sa pagkain. Tayyib, mas uunahin mo pa rin yung pagsasagawa ng sala kaysa sa pagkain. Okay, so may kalagayan din. Halimbawa, ikaw ay nakaramdam ng matinding pagka-ihi at pagka-tae o di kaya pagka-utot sa oras na ikaw ay nagsasala. Before ng sala, wala kang nararamdaman. Tayyib. Pero sa oras na ikaw ay nagsasala, biglang sumakit ang tiyan mo, nakakaramdam ka ng matinding pagka-tae, matinding pagka-ihi o ano pa man dyan. So ano yung gagawin mo? Tama ba yung sala kung ipagpapatuloy mo ito at lalabanan ang mga ganong bagay? Opo, tama po ang iyong sala. Ha? Inshallah. So magiging makruh lamang kung ikaw ay magtatayo ng sala na nararamdaman mo na yung nararamdaman mo. Tayyib. So ito po ay paalala sa aking sarili at sa mga kapatid kong nananampalataya ng Islam. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.